Bayan ng Pulilan. Ating suportahan si Konsehala Ate Cookie Montejo, number 15 sa balota. Ang kailangan ditong bayan ng Pulilan ay ang konsehala na kayang sumabay sa inyong pangangailangan. Ate Cookie Montejo, ang konsehalang updated sa serbisyo. Konsehala Ate Cookie Montejo, number 15 sa balota. Si Cookie Montejo ang iboto nyo para konsehala ditong ating bayan. Si Cookie Montejo, suportahan nyo. Tara Pulilan, number 15 tayo. Konsehala Ate Cookie Montejo, number 15 sa balota. Mangangalaga sa ating mga mamamayan, seniors, kabataan, mga magulang ay tutulungan. Ate Cookie Montejo, number 15, markahan mo sa balota mo. Konsehala Ate Cookie Montejo, number 15 sa balota. Si Cookie Montejo ang iboto nyo para konsehala ditong ating bayan. Si Cookie Montejo, suportahan nyo. Tara Pulilan, number 15 tayo. Konsehala Ate Cookie Montejo, number 15 sa balota. Ang kanyang pangako, bilang pasasalamat sa suporta nyo, ay ang paglilingkod na tuwid, patas at buong puso. Ate Cookie Montejo, sa kanya konektado lahat sa serbisyo. Konsehala Ate Cookie Montejo, number 15 sa balota. Bayan ng Pulilan, ating suportahan si Konsehala Ate Cookie Montejo, number 15 sa balota. Konektado tayo sa serbisyo, libreng wifi, libreng medical assistance, libreng review centers, libreng therapy. Katuwang ang kanyang ina na si Mayora Maris Montejo, number 15 sa balota. Ate Cookie Montejo, ating ialal para konsehal. Team, isang direksyon, diretso sa patuloy na progreso. Proud Pulileño. Si Cookie Montejo ang iboto nyo para konsehala ditong ating bayan. Si Cookie Montejo, suportahan nyo. Tara Pulilan, number 15 tayo. Team, isang direksyon, diretso sa patuloy na progreso.